konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang Radyo Klinika Time sa DCGB. Ngunyan pong Sabado, mga tugang Agosto 29. Naghanap kita ki resource person na mas makakapagpaliwanag tabi. Magatatao kita ki makakatao sa tuya nin konkretong paliwanag. May kinaraman po sa isyo kan dengue, no? Di po ang saro sa mga most requested topic kan sa tuyang mga kababayan, mga tugang digdi po sa probinsya kan Albay. Tangani po na mataon ang kita-kitama na edukasyon ta. Kung ako ang magpapaliwanag ka ini, ano yan, dakol man na online tabi na source, pero mas maray tabi na otoridad, mga tugang ang magpapaliwanag, may kinaraman tabi sa kung paano ta mapreventaran mga tugang ang dengue, no? Kaya po ngunyan na pag-aaga ang katuya tabing resource person, mga tugang, taro po siya na graduado, graduated po na Doctor of Medicine sa University of Santo Tomas, Manila. Nakakompleto po kan sa iyang pediatric residency training sa Philippine Children's Medical Center. As in diplomate po sa Philippine Pediatric Society Incorporated, assistant professor tabi sa Bicol Christian College of Medicine. Yan po ini sa sa tuya tabing resource person, mga tugang Dr. Leonardini Messina. Good morning po, Doc. Welcome po sa ating programa. Good morning, Sir Henry. Good morning po sa lahat ng tagapanood nyo sa Radio Klinika po. Sa Yes, DCGB. maraming salamat, Doc. Alam ko busy kayo. Ikaw ang nahugot ni Dr. Jolie sa at saka ni Dr. ano yan? Si Doc Gigi po. Gigi, yan Maraming salamat po sa mga friends natin dyan sa Philippine Pediatric Society, tama Doc, Incorporated, Bicol Chapter, no? Si Dr. Gigi po ang kwan mo yan, ano? Sino pang kanino ngayon? Ang president po namin si Doc Eva po. Dr. Eva. Sa Sorsogon po. Pero si Doc Gigi po yung representative namin dito sa Albay. Ayun ha. Doc Gigi, salamat ha. At saka kay Dr. Jolie Salvosa. Pag ako kulang, Doc, ng resource, pag may mga request ang mga listeners natin para dito, naghumingi ako kay Dr. Jolie. Lalo na ngayon, halos tinatamaan ng karamihan ang mga bata po, no? May kinalaman sa dengue. Kaya pag-uusapan natin, mga tugang ang dengue ngayon pong araw. Doktor, ano po ang tawag sa iyong friend mo, Doc? Leo po. Dr. Leo. Leo. Dr. Leo, ano po ang dengue fever at bakit po kailangan natin pag-usapan ito ngayong pong araw na ito? Doctor, go ahead please. Ang dengue fever o simple kilala natin sa salitang dengue ay isang vector-borne na sakit na kukuha sa kagat ng infected na lamok. Opo. Okay, mahalaga itong pag-usapan especially sa mga tropical na countries tulad ng Pilipinas kasi karamihan ng kaso ay prevalent sa mga tropical countries. In fact, according sa data ng DOH po natin, mahigit kumulang 100 to 200,000 cases ng dengue ang nagkakaroon sa bansa tuwing taon. Lalo na dumarami ang kaso tuwing tag-ulan. During July to September. At bagamat kahit sinong edad pwede pong magkaroon ng dengue, bata, matanda, mas nakakabahala ito sa mga bata kasi sila yung mas mataas yung chance na magkaroon ng severe na dengue at kailangan na ma-hospital po. Opo. Dok, paano po ba nakukuha ang dengue? Marami akong naririnig, maraming mga infomercials na lumalabas. Paano? Para ma-reiterate natin sa mga kababayan uli, paano po ba nakukuha ang dengue na to? Ang dengue po ay nakukuha sa kagat ng lamok na Aedes aegypti o Aedes albopictus. Dalawang lamok niyan, Doktor, di ba? Dalawang lamok lang? Isang lamok lang po pero dalawang species kung okay. Mga Aedes na lamok, yun yung tawag namin. Sila po ay mga tinatawag nating day-biting mosquito. So pag sabi mong day-biting, sila ay active during umaga. Okay, so pinaka-active sila usually early in the morning bago sumikat ang araw hanggang late afternoon or bago mag-sunset naman. No, mahilig sila mangitlog
or mamugad sa mga container o sa mga lalagyan na may tirang tubig. So tulad ng mga drum na tubig, vase, no, even mga kanal natin, tsaka mga lumang gulong. So talagang malapit mamuhay ang dengue sa mga tao. So kahit nasa loob lang tayo ng bahay, no, or nasa loob lang ng paaralan, no, dahil nga malapit lang ang mamuhay ang lamok, pwede tayong makagat at maging at risk sa pagkakaroon ng dengue. Iyon. Kaya pala, Dok, ang nabibiktima, karamihan bata, ano? Opo, diba? karamihan bata. So, tama bang pag-intindi ko? Sa malinis sa tubig siya? Sa mga ano po, naiimbak na tubig. Naiimbak na tubig, Yung parang sources of stagnant water, yun yung tawag namin. Okay. Ano po ang nangyari, Dok, sa pasyente na may dengue? At bakit po ay dapat nakakabahala o sabi nga nakakatakot ano para sa ating mga kababayan? Opo. Kasi di ba pag may notion tayo kapag dengue, iba yung takot natin compared sa ibang mga sakit. So sa isang taong may dengue, ang nangyayari po, yung ating mga ugat o blood vessels na tinatawag natin ay nagiging leaky or nagkakaroon ng taga. So imagine na lang po natin yung hose ng tubig no, na may kailangan natin sa pagpuno ng timba. Parang kunyari yung timba ng tubig gagamitin sa panligo. If ever nagkaroon kasi ng tagas sa hose ng tubig na yun, lumalabas yung tubig palabas ng hose, hindi tayo nakakapuno ng tubig sa timba. So pag walang tubig sa timba, hindi natin magagamit sa iba't ibang function tulad ng panliligo or pag-inom. Ngayon, sa ating katawan, if nagkakaroon ng plasma leakage or tagas ang ating mga ugat, no, umuonte ang tubig sa ugat, nagiging malapot ang dugo, and effectively rin po, no, umuonte yung dugong dumadaloy sa ating katawan, umuonte ang oxygen na i-deliver sa ating katawan, kaya nagkakaroon ng komplikasyon sa mga organs na nangangailangan ng ating oxygen. At the same time, bumabagsak ang ating blood pressure. Yun yung nakakatakot sa batang, sa isang taong may dengue, yung pagbagsak ng blood pressure at pagkulang ng oxygen sa katawan. Opo, pero sabi na niyo kanina, hindi lang to bata, halos lahat tayo. Opo, halos lahat po. Lahat tayo. Pwede ring mga matatanda. Opo. Ano pang mga sintomas ng dengue na dapat tandaan ng ating mga kababayan? Malalaman po ba ng isang tao na may dengue isang tao, Dok, sa pamagitan ng isang tingin lang namin kaming hindi mga nag-aral ng medisina? Pwede ba naming hulaan, ay wow, mukhang dengue to, di ba? Ano mga sintomas po na dapat tandaan? Actually, sir, medyo mahirap na masabi mong dengue, kunyari, dengue to, agad-agad. Kasi ang sintomas ng dengue, napaka non-specific o kumbaga walang particular na sintomas na present lang sa isang tao. Minsan nga papagkakamalan ninyong simpleng trangkaso lang siya eh. Kasi ang common na sintomas ng dengue ay una, mataas na lagnat, matataas na lagnat, pananakit ng ulo, pananakit ng katawan, pananakit ng joints or kasukasuan. Ibang pasyente nagko-complain din po ng pananakit sa likod ng kanilang mga mata, yung retroorbital pain. Yung iba, nagduduwal o nagsusuka-suka. Yung iba rin po, nanghihina o nawawalan ng gana kumain. Or may iba rin po nagpapantal or rashes. Pero gusto ko po i-emphasize uli na ang lagnat, maraming isang general na symptom at maaring pwedeng mag-present ng lagnat. So, hindi lahat ng lagnat ay dengue, pero hindi rin ibig sabihin nito na babaliwalain lang ang lagnat. Opo. Ay, EJ, parang may slide dyan si Doktor na para dito. Pakita mo nga, itong about this question, pakita mo nga yan para mas lalong ma-visualize ng ating mga viewers natin and listeners natin sa radyo, regarding yan, para mas klarado po, yung mga nakikinig sa radyo, okay na yon, di ba? Klarado. Pero yung mga nasa mas lalo nilang mabivisualize yung mga nakatingin, nanonood sa atin ngayon. So with that symptoms tabi, Doc, kailangan pa ba na parang hintayin muna ang sintomas bago pumunta sa doktor o daling ka agad pag medyo may fever ang isang tao o may bata? Pag sinususpetsahan na? Pag sinususpetsahan po, especially kapag lagnat, at saka may panghihina, mas mainam po, mas okay na matingnan ng doktor para at least po ma-assess, sabihin na kung mukhang dengue talaga or kung kailangan ng additional na laboratory tests at the same time, mabigyan ng tamang payo kaysa baliwalain po yung lagnat lang. So, kailan po ba dapat na mag-alala ang mga magulang
At ano po ang mga senyales na hindi na dapat maghintay sa bahay at kailangang dalhin na agad ang bata sa isang ospital po? Apo. Dr. Ayan. So, naka-flash na, sir, Apa. yung slide. Ito kasi, sir, yung figure na to ay galing Oo. sa WHO. Okay. So, kaya ko to gusto i-flash para at least sa ating mga viewers, especially sa Facebook, magkaroon ng idea kung ano yung mga kailangan bantayan. Sige po, So, Doc. balikan ko lang po Yes, muna. go ahead, please. So, itong yung nasa inyong kaliwa, kung kayo nakatingin sa TV, yung mga probable dengue, ibig sabihin po niyan, yan yung mga common na sintomas na meron or dapat pag-isipan kung ang isang tao ay may dengue. So yan nga po, nausea, vomiting, so pagsusuka or pagduduwal, Opo. rashes or pagpapantal, aches and pains, yan yung common eh. Magpa-complain tayo, masakit ang katawan, Totoo. masakit ang kasukasuan, and other tests po. And mas tumataas actually ang suspicion natin na dengue ang isang kaso kapag sila ay nakatira sa isang area or barangay, may sa lugar nila, maraming kaso ng dengue. Ayun. Okay. Opo. Tapos okay. ito pong susunod, yung nasa gitna, yung tinatawag nating warning signs. Yan yung mga kailangan bantayan Ayun. ng mga magulang or kahit sino man sa isang taong may paglalagnat. Kasi once meron itong mga warning signs na tinatawag natin, Opo. ito ay warning nga, babala o senyales na kailangan magpakonsulta agad sa pinakamalapit na health facility or emergency room or sa kanilang mga doktor. So, ilan sa mga warning signs na ito ay abdominal pain, sunod-sunod or grabe na pagsasakit ng tiyan, Opo. persistent vomiting o tuloy-tuloy na pagsusuka. Oho. Ang pinakaalam natin, yung mucosal bleed, yung pagdurugo. Opo. Pagdurugo sa ilong, pagdurugo sa gums, nose or gum bleeding. At the same time, yung pinaka nababahala kami is kapag nagkaroon ng dugo sa pagdumi nila. Nako. No? Isang sign yun na baka pasimula na nagko-complicate na yung kanilang kanilang kaso ng dengue. Tsaka although wala dito sa mga warning signs na to, iba't ibang mga red flag signs pa tinatawag namin na binabantay namin tulad ng pamumutla, Yeah. no? Pamumutla, any signs of dehydration, at saka yung pag-onti ng ihi ng bata. Kasi isang senyales na rin yung baka bumabagsak ang kanilang blood pressure. Opo. Next po, Doc, yung tanong ko sa inyo kanina na iba pang sign. Mayroon pa bang next slide yan na susunod? Okay na po yan, Doc, ano? Okay na po tayo. Sige, opo. Di ba, Doc, may mga magulang kasi na nagsasabi na pag nawala na po ang lagnat, okay na ang anak. Apo. Di ba? Okay na nga, Dok, wala nang lagnat ang anak ko, bukang okay na to. Totoo po bang ganong filosofiya po, Doktor, ng mga ng ibang magulang natin? Opo. Sa dengue, ibahin natin, sir, ang dengue. Kasi ibang alam natin talaga sa karamihan ng sakit, kapag wala nang lagnat ang pasyente, pa-recover na sila. Yeah. Pero ibahin natin sa dengue. Nandito, ito, favorite kong figure na to, na slide. Lagi kong ginagamit sa pag-explain sa aking mga estudyante as well as sa mga magulang. So makikita ninyo po yung sa temperature, kahit doon lang tayo sa temperature na part po. Opo. Sa temperature, makikita ninyo yung parang pagtaas ng temperatura, umaabot sa 40. Yan po yung tawag nating febrile phase. So sa febrile phase, yan yung time na yung ang pasyenteng may dengue ay pwede pong magkaroon ng lagnat. No? Okay. Ang lagnat sa dengue, usually 3 to 7 days. Makikita po ninyo dun sa parang orange na line na naka-red yung critical phase. Opo. Makikita ninyo yung pagbagsak ng temperatura. Ayun. Nakita nyo yung linya na pababa siya. So yan, isa yung senyales na pag ang pasyente ay wala ng lagnat, papasok na siya sa critical phase. So, Mas nakakatakot pala, Dok, yan, ano? Opo. Baliktad, Oo. Lagi ko po, sir, ine-emphasize yan sa aking mga pasyente na ang unang 2 araw na walang lagnat ang pasyente, yan yung tinatawag nating critical phase. Kasi bakit? Makikita nyo po sa baba, no? Yung potential clinical issues, una, shock, or ang tawag namin sa shock ay pagbagsak ng blood pressure. Nako. At the same time, bleeding. So, during the critical phase, yan talaga yung period na pwedeng magkaroon ng maraming komplikasyon ang pasyente. Kaya natin sila ina-admit, no? Kapag meron silang mga warning signs, sila ay kailangan ma-admit para mabantayan, especially during that critical phase. And during critical phase, dyan yung talaga nagbibigay kami ng fluids o tubig para at least hindi bumagsak ang blood pressure ng pasyente. Pag lumagpas na sila sa critical phase, after 24 to 48 hours na walang lagnat,
usually on the third day na walang lagnat, papasok na sila sa recovery phase. Iyo. Unti-unti na silang nagre-recover. And may iba nga pong pasyente, during recovery phase, nagkakaroon sila ng mga pagpapantal o rashes, yung tinatawag naming Herman's rash. So, ang rash ng dengue, para po sa sa mga nakikinig sa atin, pag ang pasyente ninyo, nung nakakita kayo ng rashes na parang puti-puti sa balat na parang mapupula, yung tinatawag naming Isles of White in a Sea of Red. Ibig sabihin po nun, sir, pa-recover na yung inyong pasyente. Nasa recovery phase na sila. So, mas delikado pala to na okay na, wala nang fever ang anak ko. Opo. Kung talagang confirm siyang dengue, mas delikadong sitwasyon pala yun, Dok, ano? Opo, mas delikado yun. Kaya nga lagi po akong makulit sa mga pasyente ko na tinatanong ko, kailan po huling lagnat? Kasi sa dengue, kailangan natin malaman kung kailan yung huling lagnat. Para at least, doon tayo nagbibilang, patapos na tayo, nasa critical phase na tayo, tapos patapos na rin tayo sa critical phase. Para at least naintindihan din ng magulang. Opo, okay. Dok, ano pang mga komplikasyon na maaring mangyari sa isang bata na may dengue? Ayan po. So, naka-flash na rin sa screen yung ilan sa mga komplikasyon, yung tulad ng shock at bleeding. So, if in case po, hindi maagapan or hindi mabantayan, hindi ma-recognize ang dengue sa isang bata, ang pinaka-common na komplikasyon po is yung pagkakaroon ng dehydration, pagkukulang ng tubig, at pag hindi ito naagapan nga, pwedeng bumagsak ang kanilang blood pressure na magkaroon ng iba't ibang komplikasyon sa iba't ibang organs ng katawan na nangangailangan ng oxygen. So, pwede pong magkaroon ng problem sa atay, sa kidneys, pwede rin po. And of course, ang pinakakinakatakutan natin yung pagdurugo. If tuluyang bumaba ang kanilang platelet count at magkaroon ng pagdurugo, nakakatakot din po yung bleeding o yung pagdurugo sa pasyenteng may dengue. So may tinatamaan palang mga major organ, Dok, ano? Apo. Ang ng katawan natin. Apo. Kaya talaga sa dengue, lagi namin ini-emphasize po, tubig. Tubig. Kasi kahit pag naka-admit po, tubig lang din binibigay namin. Pag may dengue, Dok, huli naman takot sa tubig, ano? Ay, hindi naman po. Dapat po mahilig sila sa tubig pag may dengue. Kahit siguro anong fever, dapat mahilig ka talaga sa tubig, di Opo, ba? kahit anong tama po, kahit anong klaseng cause ng fever naman, important po lagi ang hydration ng tubig. Yeah, okay. So tubig po, importante yan. Okay. So Dok, with that situation po, paano natin maiwasan po ang dengue? So sa dengue po, sir, ang kailangan nating tandaan, prevention is always better than cure. May slide yata ito, no? Next slide tayo. Diba, Dok? May slide yata yan. Wala na po. Wala na? Hindi ko Okay, last na yan. Last Opo. na yan. Okay, sige Last po, na Dok. Go ahead, Sige please. po. Yung prevention is always better than cure. Na ating DOH po ay may pinopromote na 4S strategies. So, ano 4S? po yung 4S? Ano yung 4S na yun? So, una, search and destroy. So, pag sinabi natin search and destroy, so hanapin, suriin sa bahay, kung nasaan namumugad yung mga lamok. So tulad nga sabi ko sa inyo, sa mga areas na may natitirang tubig or naiimbak na tubig tulad ng mga drum, vase, mga gulong, at the same time mag-dispose ng garbage properly, and sa mga kanal-kanal din kasi usually nandoon sila. Pangalawa, mga self-protection measures po, tulad ng paggagamit ng mga mosquito repellent. Okay, sa mga bata, sa mga nasa school, pwedeng gumamit ng mga long sleeves na damit or long na pants. Paggagamit ng screen sa bahay, paglalagay ng screen sa bintana, sa pinto, at kahit yung kulambo, effective po ang paggamit ng kulambo laban sa lamok. Pangatlo, yung pangatlong S, seek early consultation. Opo. So kapag ang isang bata may dengue at nangangamba ang magulang, lagnat at panghihina, magpakonsulta po agad sa kanilang mga doktor, sa kanilang mga pediatrician. At kapag may mga warning signs na sinabi natin, magpakonsulta sa pinakamalapit na health facility at emergency room. At ang huli, support fogging or spraying. So usually po kapag may natatala or may nakikitang maraming kaso ng dengue sa barangay, usually doon na nagkakaroon ng fogging efforts. Pero kailangan po natin i-emphasize ng fogging o spraying, pinapatay niya lamang yung mga lamok. Hindi siya effective sa mga kitikiti o sa itlog. Kaya effective po pa rin talaga. Aside sa pag-fogging at spraying, kailangan pa rin po hanapin kung saan nagsistay, namumugad yung mga lamok at mga kitikiti niya. Opo. Dok, may text dito regarding dyan sa kung paano maiwasan. Sabi niya, meron po kaming aquarium. Maaari ba,
pwede bang tirahan ng lamok yung na Aedes Apo. ang aquarium pero may may isda, may fish pala. Okay. May Pero fish. may isda naman po palagi, Doc. Reaction po. Sa akin po, any sources of stagnant water, pwede po talaga pagmugaran ng lamok. So, ang Okay. pwede nilang gawin, syempre sa mga may aquarium, di ba po, minsan may mga regulator ng oxygen yun. Oo. So, aside po doon, syempre, important pa rin yung regular na pagpapalit ng Yeah. tubig. Kasi Mm. once maging stagnant yan, pwede po talagang pagmugaran siya ng mga lamok. Okay. Opo, okay. So, Doc, base sa discussion natin kanina, paano po natin makukumpirma kung dengue nga ang isang tao na may lagnat? Apo. Apo. Kasi ang kadalasan na alam natin sa dengue po, ang common na concept, common na alam ng tao, common knowledge ay pag mababa ang platelet, posibleng Yeah. dengue Opo. yun. Tama naman po yun actually. Mhm. Pero kailangan natin i-emphasize na sa dengue, ang unang pinapagawa ng mga doktor ay ang CBC o complete blood count. Kasi po, ito ay napakadaling gawin, halos available sa lahat ng clinic, laboratory at ospital. Pero hindi po lahat ng kaso ng dengue, makikita po ninyo ang pagbaba ng platelet. No? Okay. Iba't ibang kaso ng dengue, minsan lagnat sipon, lagnat tapos wala namang pagbaba ng platelet. In fact, tinitingnan namin sa CBC muna ay yung dalawa, yung WBC o white blood count, tsaka hematocrit. Sa dengue po actually, ang unang bumababa talaga ay ang WBC, white blood count, at tsaka tumataas ang hematocrit. Kapag tumataas yung hematocrit, isa po yung senyales na baka umuonte ang tubig ng bata at lumalapot ang dugo. So kapag Opo. ganito, ina-advise namin damihan yung tubig. Tapos after nito, saka bababa si platelet. Tapos gamit din yung CBC, malalaman natin if pa-recover na yung pasyente. Oo. If tumataas na yung WBC, tataas na rin si platelet. Actually po, gusto ko rin i-emphasize doon sa Opo. slide kanina Opo. na makikita ninyo na ang pagbaba ng platelet at saka paglapot ng dugo o pagtaas ng hematocrit, warning sign din yan ng dengue. Kaya po karamihan yan ang na-admit din, usually mababa ang platelet. Yeah. Ang isa pa pong mga dengue-specific tests na ginagamit namin, yan po, makikita ninyo sa slide, ay yung dengue NS1, dengue IgG, and dengue IgM. So, ang una po usually nagpa-positive sa pasyenteng may dengue, yung dengue NS1. Kasi po, Okay. if makikita ninyo sa slide, Opo. yung viremia na part, no, kapag tumataas na yung level ng virus sa dugo ng pasyente, doon nagpa-positive ang dengue NS1. At usually sa unang 2-3 araw ng lagnat, doon po nagpa-positive yung NS1. Tapos sa mga susunod na araw, usually day 5, day 6, day 7 ng lagnat, doon naman nagpa-positive yung dengue IgM Oo. kasi gumagawa na ng ating katawan ng antibodies laban sa dengue. Opo. Yung dengue IgG po, kadalasan nagpa-positive siya after first week ng lagnat or once naka-recover na yung pasyente. I Opo. see. Kaya Okay. minsan may makikita kayo positive sa IgG pero negative sa dengue NS1, dengue IgM. Ibig sabihin po nun, possibly nagkaroon na ng dengue before yung Ayun. pasyente. So naka-recover and naka-recover from dengue. I see po. That answers my itong questions po na susunod. Kasi sa texter natin, sabi niya, tama Dok, so sabi niya, posible po ba na magka-dengue uli pag ang isang taon na dengue na? Parang may sabi ka po kanina, Dok. Yes po, pwedeng, sir. Oo, Walang kasi po, immunity, Dok, ano? may immunity po, pero Oh. kasi ganito yun. Ang dengue virus po kasi 4 na klase yan. So, I dengue see. 1, 2, Okay. 3, at 4. Mm. If na-infect ka na ng dengue before, syempre, wala po tayong readily available na test na makaka-confirm if anong Kung ano klaseng yun. dengue Ayun. ka. Okay. So, kunyari lang po, na-infect ka ng dengue 1, may 3 chance ka pa na pwedeng magka-dengue hanggat Okay. hindi ka pa na-infect ng dengue 2, 3, at 4. Pero may immunity ka na laban kay dengue 1. I see. So, kumbaga, Okay. po, Apat pala yun, ah. may 4 na chance tayo sa ating buhay na Wala. magkaroon ng dengue. Nako, Kaya, ang important pa rin po talaga ay prevention Oo. para hindi So, di ba magkaroon. tinamaan ka ng dengue 1, o medyo safe ka na doon? Safe ka na kay dengue 1, pero may pag 2, 3, 4 may 2, pa. 3, at 4. At minsan po, nakalagay din sa literature, minsan yung second, third na dengue infection, minsan mas malala, mas malubha, Oo. mas severe compared sa first na dengue infection nila. So, 4 na strains pala yan, Doktor, ano? Opo, 4 na strains. Huwag na nating pangarapin yung 4 na yun Oo. para magka Hindi po siya, hindi siya Oo. checklist na okay Oo, dengue 1, yeah. dengue 2 na, Yeah. wag po. So, ano po yan? Kung ba yan, Dok? Pangmatagalan ba yan? O ano?
Lifetime protection po yung tungkol sa isang Sa strain isang lang. strain lang. Opo. Okay. Opo. Regardless kung ilang strain yung tumama, wag naman sana. Wag naman po. Wag naman sana. Alright. Ito, sabi niya, okay. Tama, sabi niya. Tama po si Doc kasi nagkadingge na yung pamangkin ko noon. Nadingge uli siya last year. Opo. Sabi po ng doktor, ibang strain yung tumama, Doc. Reaction Opo. pala. Ayan. Agree po ako doon. Ganun po talaga na pwede talaga kayong magka-dengue uli. It doesn't mean na hindi siya tulad ng tigdas po eh. Pag Yeah. nagka-tigdas ka na or Opo. measles, hindi ka na magkaka-measles uli. Opo. Dito sa dengue, pag nagka-dengue ka na before, pwede pa rin po. Ayun. Ang Okay. dengue, maulit. Okay. Ano po ang mga dapat gawin do kapag may dengue? At Opo. paano ito pwedeng alagaan sa bahay lang? Kapag wala pong mga warning signs at sinabi ng inyong mga doktor na pwede namang sa bahay bantay ng isang ang isang pasyenteng may dengue, Opo. okay po yun. So kahit pa paano makakampante kayo. Mhm. Sa bahay po lagi naming ini-emphasize sa isang taong sa isang batang may dengue ay ang adequate na hydration o sapat na pag-iinom ng fluids. Mhm. Okay? Kasi po tulad ng pag-explain ko, ang pinaka-problema, ang main problem natin sa dengue ay ang pagkulang ng tubig o ang pag-leak ng tubig sa ugat natin. So adequate hydration ang unang pinaka-importante. Pangalawa, para sa lagnat, karaniwan nire-recommend ng mga pediatrician ninyo ay paracetamol. Opo. Iniiwasan natin yung aspirin at ibuprofen kasi po pwede itong makakontribute sa pagdurugo ng bata or ng pasyente. So paracetamol, okay na po yun. Opo. Pangatlo, syempre effective pa rin po yung pagpupunas, Okay. yung paglalagay ng bimpo sa noo para po at least maka-thermoregulate ng katawan. At ang huli, no, pagbabantay pa rin po ng warning signs. Kasi hindi porket sa unang sabi ng doktor, pwede sa bahay. Kasi eventually po, over the next few days, pwede magkaroon ng warning signs. Tapos, regular and close monitoring. So, pagmo-monitor ng ihi, Opo. pagmo-monitor ng warning signs, at yan po, clinical status ng pasyente kumbaga. Okay. Oo, ito. Ano po ay isingit ko Dok ito ha. Hindi ko alam kung natanong ko si mamaya. Ano po ang pagkakaiba ng namok na may dengue doon sa natural na namok? Yung namok sa gabi natutulog tayo. Nakaka-produce ba ng dengue, Dok? Ang nakaka-produce po ng dengue talaga itong Aedes na Yung mosquito. Yung oo. Aedes aegypti or Aedes albopictus. Actually po maraming klaseng mga lamok. Yeah. Pero for dengue, specific po itong Aedes na mosquito na tuwing umaga po talaga siya nangangagat. Pero hindi po ibig sabihin na ang inyong lamok na nangangagat ay gabi okay na. No, syempre mag-ingat pa rin po sa mga lamok. Oo, baka ibang dala niyang Baka kwan, ibang klaseng sakit po, oo. Oo, tama. Di ba, Dok, may malaria, di ba? May malaria, meron din pong Japanese encephalitis Oo, na galing din oo. sa kagat ng lamok. So, Oo. hindi po porket, tuwing umaga lang yung lamok na to, okay na makagat Yeah. ng lamok sa gabi. Oo. Hindi naman. Oh, di ba Dok, may anong tawag doon? Yung parang trangka, chikungunya? Chikungunya din po. Oh, Oo. yan, yan. Ang chikungunya, nakukuha rin po siya sa Sa kagat lamok ng din yan? lamok Oh, din. see? Oo. Para po siyang dengue, Opo. pero Mm. halos similar ang symptoms nila sa dengue. Pero ang pinaka particular po or pinaka prominent na sintoma sa chikungunya Opo. ay sobrang pananakit ng kasukasuan. Ayun. Yun talaga Opo. yung characteristic sa So, chikungunya. mula din sa namok yun. Mag-ingat Opo. po kamo. Oo. Dok, bago sa next question ko, paano ma-identify sa namok na ito uli? Yung Aedes aegypti at saka yung yung isa? Aedes albopictus Opo. po. Paano ma-identify po yun uli? Yun? Actually, mahirap siya i-identify, sir, by naked eye. Pero kasi sila yung parang may mga puti-puting linya sa Okay. buntot nila. Pero ang pinaka, tawag dito, distinction nila para sa atin, sila talaga ay mahilig mga gat tuwing umaga. Oo. Ayun. Okay. Kailan po kailangang ma-admit ang isang batang may dengue? Ano po ang ginagawa sa hospital, Doktor? So, kapag ang bata ay merong mga warning signs na tinatawag natin o ibang red flag signs tulad ng panghihina, sobrang panghihina, Yeah. no, sobrang pagsusuka, pamumutla, at pag-uunti ng pag-ihi, kailangan po ma-admit sa ospital ang pasyente. Pero kapag sila ay nasa ospital naman, ang pinaka ginagawa namin is hydration pa rin. Okay. O pagbibigay ng tubig sa swero, yung dito sa IV cannula sa kanilang mga ugat para po at least no maagapan, hindi bumagsak ang BP at mabantayan na hindi lumapot ang dugo. Habang Yeah. naka-admit, closely minomonitor pa rin for other warning signs
at ang clinical status ng pasyente. Opo. So totoo po ba, Dok, na sila ay dapat salinan kaagad ng dugo or ano yung platelets Platelet, na yun? opo. Kasi yung neighbor ko nung nagkadengge, naghanap siya. Mahirap pala hanapin Opo. itong, tama ba, white blood cell ito? Yung platelets. Platelet, iba pa po. Iba siya. Platelet, oh. Itong platelet na to, mahirap pala hanapin to. Opo. Ang platelet po kasi itong cell sa ating katawan na kailangan po sa pampaampat ng pagdurugo. Okay. Pero kailangan, ito kasi common misconception din Yeah. Kapag may dengue, mababa ang platelet, Oo. kailangan agad salina ng platelet. Hindi po ito totoo all the Hindi time. ganun kaagad-agad. Oo. Hindi Okay. po lahat. Kunyari, dengue, admit platelet. Hindi Yeah. po ganun. Ang platelet po ay sinasalin lamang sa mga pasyente na may sobrang pagdurugo. Either po nagsusuka ng dugo, okay, or nagdudumi ng may dugo, tapos bumabagsak ang blood pressure nila. Opo. Saka lang tayo nagsasali ng platelet. Ang pinaka-importante pa rin sa isang bata, isang taong may dengue, ay hydration. Okay po. Yun po. So, yun yung gusto ko lang i-emphasize din Yeah. sa part na ito. Hindi lahat ng dengue ay kailangan salinan ng platelet. Pero it doesn't mean na hindi nila eventually kakailangan. Kasi po, yun nga, kapag may sobrang pagdurugo, kailangan natin ng pang-suporta para ma-stop yung pagdudugo sa katawan. Yun, dun papasok si platelet. Ayun. Okay. Sabi ni Dr. Joy Bahoy, kung ito, Doc, kung ibang pagiging doktor niya, sa education to, yung listener natin. Ang aram ko po dati, sa mga namok na nag-breed sa ano pag-pronounce ito? Bromeliad flowers. Tapag nag-water siya kang mga ini, nag-stay sa water sa flowers. May mga iman nga daw ko akong nailing na flowers na nakabuka. May tubig siya talaga, na-stack ang tubig doon. Possible po. Basta po, Oo. yun nga, kahit anong sources ng stagnant. Si Sir Joey Bahoy po. Yeah. Oh, teacher ko po si Sir teacher Joey. mo? Sa ng high school. Hi, Sir Alaga, Bahoy. Sir Joy, doktor niya, may PhD niya sa ngayon, ha? Hindi to siya doctor of medicine. Doktor siya, may PhD niya sa ngayon. Teacher ko po. Teacher ng mo high si school. Sir Joy. Talaga. Sa Aquinas po. Sir Joy, mukhang tumatanda na tayo, ha? Sige po, Doc. Ayun. So basta po, any sources of stagnant water, pwede po pa rin talaga pagmugaran ng lamok. Tulad nga po, mga lumang gulong na nasa stock Opo. natin sa garahe. Pwede Yeah. po talaga. Ayun. Okay, another question, Doc, ha, bago sa ko pang tanong sa iyo. Tanong ko lang kung effective talaga yung lotion, yung mga papahid-pahidok sa mga bata, lalo na kung papasok sa school para hindi kagatin ng lamok o dapuan ng lamok, Doc. Yes po, yun yung isa sa mga in-emphasize natin earlier na self-protective measures. May mga mosquito repellents po Apo. na effective talaga. Yung mga lotion or mga mosquito repellent sprays na effective sa pag-iiwas or para maiwasan na makagat ng lamok. Ang ginagawa po kasi ng mosquito repellents, nililin lang o nililito niya yung lamok. So Apo. parang magiging invisible yung tao sa pang-amoy nila. So, pag wala silang naamoy na tao, wala silang kakagatin na Opo. tao para at least ma-infect nila ng dengue. At the same time, kunyari lang, dumapo yung lamok sa taong naka-mosquito repellent. Yeah. Bago nila kagatin yung tao or pagdapo nila, no, parang maiirita din sila yung panlasa nila. Ayun. Kaya parang Oo. aalis din yung lamok. So, effective yung mosquito repellents po. Pero, gusto ko lang din emphasize, basahin po yung inyong mga mosquito repellents kasi po Apo. iba-ibang ang composition yan, kung gaano kadalas i-apply. At the same time, kung anong age limit, kung gaano kaaga siya pwedeng i-apply. Oo. Kasi most mosquito repellents po parang 6 months and above ang pwede. Yeah. Opo, okay. Sabi ng texter good morning, sir. Pakitanong po kay doktor, kung ang taong may dengue na confirm talaga, kinagat ng namok, yung namok po na magkagat man sa iba, posible daw na mai-transfer ang dengue virus? Ang dengue virus Matalino po, itong listener natin, ha? Apo, pero naiintindihan po yung Yeah. question niya. Kumbaga, nagets ko naman po. Yeah. Ang lamok, ang dengue po, nun talaga natatransmit siya na dahil sa pamaraan ng kagat ng lamok. Opo. No? So, kunyari, may buffet, parang ang lamok ay Oo. nagkaroon ng buffet. Oo. No? Pwede po siya makakagat ng ng maraming tao. So, pwede po sa isang ikutan. Or, more importantly po, kahit sa isang lamok lang, syempre po, ang ilamok na yan, pwede pong mangitlog yan ng mas maraming lamok. Diyan. Oo, so, kaya po- pag nangitlog siya. Oo. Kaya po lagi naming tinatanong kapag nagpapakonsulta ang pasyente, meron bang sa bahay Opo. na nagkaroon ng dengue or sa barangay kapitbahay na nagkaroon ng dengue, kasi pag ang taong may lagnat
at may kakilalang may nagkaroon ng dengue, Opo. mataas ang index of suspicion namin para sa dengue. I see. Yung itlog dok ng yung dalawang klaseng lamok na yon, pag ang tawag diyan, pag na-develop na yon, dengue carrier din yon. Possible po, oo. Possibly. Possible. Kasi pag Oo. nakakagat din po siya ng taong may dengue, doon Opo. po siya ma-infect din. Aysan. Okay. Ano po ang life cycle ng mosquito and virus dengue for preventive measures? Life cycle daw ng lamok. Ano Ilang po? araw kaya bago Simple mabuhay lang. yan at mamatay? Hindi ko lang, sir, nabasa kung gaano katagal yung lamok Opo. mabuhay. Pero syempre, ang life cycle po niyan, no, magsisimula yan sa itlog, magiging kiti-kiti, at eventually, magde-develop ng lamok. Tapos yun po, once nakakagat rin siya ng taong may dengue, no, dun siya makakakuha ng dengue na virus na pwede niya mapasa po sa ibang tao. Ayon, opo. Tama po talaga na pag tag-ulan may maraming dengue, pero sa ngayon hindi naman tag-ulan, tag-init baga, marami pong dengueng nangyayari. Doc, reaction tabi. Actually po, natutunan ko during residency training namin na wala talagang dengue season. So, ang Yun. dengue Okay. ay pwede pong magkaroon kahit January, kahit July, Yeah. kahit December. Yun lang, dumadami ang kaso ng dengue po talaga kapag tag-ulan. Okay. Sa atin, di ba parang recently po umuulan, kaya possibly Yeah, dumadami rin na-stuck po ang yung tubig, no? kaso ng dengue. Pero ulitin ko po, no, ang dengue pwede pong magkaroon tayo kahit anong panahon. Dengue Opo. is present in all Yeah. season, Opo. dry or even rainy Yeah. season. Sa Legazpi nga, sabi ni Mayor Hisham at saka ni Dr. Si health officer natin, Doc Gomez. Dr. Gomez, ang na-found out pala na Doc, di nag-stack itubig sa mga tao, nag-stack itubig, maluya ang tubig Opo, opo. sa water district. So nag-stack sila kitubig. So ang na-discover nila, dahil cover so stackan kitubig. Opo. Kaya madaling, Duman so ibang namok kaya nag-stack. pag madaling pagbugaran ng lamok po. talaga Iyon, yung oo. Kaya maski nga tag-init, talagang naglangkaw so kaso. Although nagparauran baga Oo, kan mga nag-ulan-ulan. uminaging albulan. Okay. Ilang oras nagiging ilang oras? Ang tanong niya, I stick to his question. Ilang oras nagiging matured ang lamok galing sa kitikiti? Oras ba yan? Buwan? Hindi Mukhang ko technical alam, to sir, Doc, kung ilang exactly oras. Pero siguro within hours or days, magmamature yung Yeah. Oo. kiti-kiti. Pero wag na po natin masyadong anuhin yung Oo. life cycle. Ang important, no, kahit wag natin masyadong alamin ang life cycle, ang important po sa Oo. dengue, no, pag may sources of stagnant water, Yan. make sure Yes, yes. i-dispose. Yes. Wag nang hintayin may ma-develop na kitikite o Yes, lamok. Kasi sa totoo lang po, totoo. mahirap din mahanap ang kitikite na yan dahil sa sobrang O minsan nga, hindi mo doon makita yan. Oo, minsan Diba? po, madalas hindi natin makikita yan. Makikita nyo na lang siya, lamok na siya. Oo. oo. So, kailangan po natin emphasize na, again, i-dispose po or wag mag-imbak ng tubig. Or Yeah, if mag-iimbak, tama po, no, maglagay ng cover para at least hindi madapuan, hindi Yeah. pangitlugan ng lamok. Kaya ko, Doc, ang ginagawa ko every Sunday, naglalaba pa ako. Kasi yung stock na tubig sa Opo. balde, Ma-i-dispose nagagamit. ninyo, Oo. Kaya yun ang inuutos sa akin ni Mrs. palagi, maglaba ka. Every Sunday. Okay, sandali, baka may tanong pa. Okay, ito. Good morning, sir. Agree po ako duman sa sinabi ni Doc kasi marami talagang bata ang tinatamaan ng dengue ngayon. Pero bakit po kaya bata kumpara sa mga matatanda na? Totoo po ba na malakas ang immune system ng mga matatanda kumpara sa bata? Reaction please. Mas marami po syempre kaso recently ng dengue sa bata kasi I think isa rin po dun is yung health-seeking behavior natin. Yeah. Kasi syempre ang batang may lagnat, mas madali ang tendency or mas madalas natin pinapakonsulta sa doktor. So mas mataas din ang tendency na nalalaman natin may dengue. At saka at the same time po, sila pag ang batang may dengue, talaga makikita ninyo latang-lata sila. Yeah. And Yeah. compared po sa adults, mas mataas nga po ang tendency ng mga batang may ng mga bata na nagkaroon ng dengue na magkaroon ng komplikasyon. Pwede Opo. rin po sa immune system din. Oo, na mas malakas ang immune system ng adults. But I think isa rin pong contribution doon kung ba't natin na mas marami na document na kaso ng dengue sa bata is yung health-seeking behavior. Oo. Kasi ang matatanda, aminin po man natin o hindi, karamihan sa atin paglagnat, tinitiis, magpapahinga Yeah, sa bahay. totoo. Unlike pag bata, Totoo. talaga, mga magulang, naintindihan natin, aligaga talaga,
talaga, papa-consult lang. Minsan nga po, isang araw lang ng lagnat, papa-check up, Opo. papa-request ng dengue test, nagpa-positive sa dengue. Yeah. Opo, sandali. May tawag, Dok. Baka konektado sa topic natin to. Hello? Hello po. Good Yes. morning po, Baby Doc. Good morning po. Morning po. Ano po, may kasi ako, gumagamit ako yung dinidikit lang sa damit na rin pang lamok, panlaban sa lamok. Effective ba ho yun? Sige. Narinig po ni Dok ang tanong, ha? Okay? Sige po, Dok. Na-curious din po ako actually doon kasi nakikita ko nga may mga mosquito repellent stickers. Dinidikit? Po sa mga damit ng bata. So, trinay ko rin pong basahin kung effective siya. Apparently po, according sa mga literature na nabasa ko, hindi siya kasing effective ng ating mga mosquito repellent na mga lotions. Kasi po, ang mga mosquito repellent stickers na yun, no, una, limited hours lang yung nai-release niyang mga components ng mosquito repellent. At the same time, ang sabi rin sa mga literature, isang area lang siya ng damit na napoprotektahan. So kumbaga ang napoprotektahan niya is hindi makagat sa area ng ng may damit, no may sticker, Yeah, but at the same time very vulnerable yung balat. So hindi siya as recommended or nakalagay nga sa literature, hindi siya recommended. Okay, hindi siya effective po sa pag-prevent ng dengue unlike ng mga mosquito repellent natin na lotion or even spray sa katawan. I see. Opo. Ito, Dok, palagi kong narinig to. Sabi niya, as experienced nilaga na wild plant, narinig po yung word na tawa-tawa, Dok? Apo, narinig ko po. Okay. As effective daw sa dengue at sa lagnat, ano po ang medical research po ninyo regarding Ang dito? nabasa ko rin po, nag-release ang statement ng DOH natin, ang tawa-tawa po ay hindi siya talaga antiviral Okay. or ginagamit sa tawag po dito, sa pang-cure ng dengue. So if ang still po ang effective pa rin para makarecover ang pasyente sa dengue is adequate na hydration. And Ayun. in fact, although may ibang studies po na nakakapatas siya ng platelet, pero kulang pa po ng wide na clinical trials para at least ma-prove siya. Pero Opo. currently, ang position na ating DOH ay hindi recognized as antiviral ang tawa-tawa. May isa pa nga pong nabasa ay siling labuyo ata. Parang ganun. Parang Oo. gano'n Oo, na oo. ano rin siya, parang household remedy or folklore remedy natin for dengue. Pero again, ang current position ng DOH sa nabasa ko, hindi sila recommended or pinopromote as antiviral agents. Opo. Curious lang po ako, sir, at saka, Dok. May tao daw na tinatamaan ng dengue pero hindi niya alam na parang asymptomatic. Yung pala, na dengue na siya. Dok. Opo, well, not necessarily po siguro asymptomatic Oo, or oo. possibly po nagkaroon na sila ng lagnat Baka may o konting lagnat trangkaso. na Mild oo, lang, oo, oo, mild, oo. na hindi natin alam. Kaya nga po, yun yung ini-emphasize ko kanina na ang lagnat, ang sintomas ng dengue ay napaka non-specific. Yeah. No, pwede siyang mag-present as simpleng flu or simpleng trangkaso. Oo. At yun nga, pag nagpapatest ng dengue, magugulat ka na lang pag ina-explain sa'yo ng doktor, nag-positive sa IgG, sasabihin, nagkaroon ka na ng dengue, tapos sasabihin ng see. pasyente, ay Dok, hindi ko alam. Oo, Kasi oo. nga po, yun nga, ang sintomas ng dengue, most of the time, lagnat, panghihina, pananakit ng katawan, trangkaso. Parang ganun yung parang iniisip ganun natin. lang. Pero nagka-dengue na pala siya, Pero no? nagka-dengue na siya. Hindi, malay mo, kayong mga nakikinig ngayon at nanonood Totoo. sa atin, nagka-dengue Opo. kayo, hindi natin alam. Hindi natin alam. Totoo po. So with that, isang strain yun, Dok, ano? Most likely po isang Most strain likely, yun. oo. So kung parehong tumama sa iyo, mukhang okay ka na. May immunity na kahit papano po doon. Okay. Okay. Sir, sandali lang. Sir, good morning po. Yung chikungunya? Tama po lang rito. Tama. Chikungunya Chikungunya ba? Pag nagka-chikungunya ka po, pwede kang magka-dengue? Yes po, kasi Okay. magkaibang virus ang chikungunya at ang dengue. Ang chikungunya caused by chikungunya virus, ang dengue po ay dengue virus siya. So Ayun. pwede. Opo. So kung nagka-chikungunya ka, pwede kang magka-dengue. O kung Opo. nagka-dengue ka, pwede kang magka-chikungunya. Chikungunya. Nako. Opo. Si Mrs. Doc, may experience siyang mabigat dyan sa chikungunya niyan. Sobrang sakit po niyan na ano. Hindi siya naka-duty sa City Health Office. Opo. At saka at the Oo. same time, minsan po yung effect niyan sa joints, medyo matagal. Yeah, Opo. correct. Chronic Until po now, siya. Meron nararamdaman niya pa. Oo. Wala po bang available vaccine para sa dengue? Sabi ng texter natin. Apo. Currently, sir, well, nagkaroon ng recent, before, ng vaccine for dengue, which is yung popular na Dengvaxia. Yeah, Pero noon. kasi, syempre po, ang nakalagay sa inserts or ang recommendation sa Dengvaxia is binibigay siya sa
ages 9 years old to 16 years old. At the same time, dapat ang requirement for Dengvaxia vaccine is nagkaroon na ng dengue. Yeah. Yung isang pasyente I before siya see. ibigay. So, Okay. hindi siya nire-recommend ibigay sa taong never pa Oh. nagkaroon ng dengue. Kasi nakita sa studies ng manufacturing company na ang taong nabigyan ng Dengvaxia na wala pang ever episode ng dengue, once nagkaroon ng dengue, medyo malubha yung yung presentation ng dengue. So currently, medyo I think nabasa ko na umuunti ang pagmamanufacture ng Dengvaxia na vaccine. Pero currently may under clinical trials pa na mga ibang dengue vaccines. Yeah. Opo. Na sabi nila less severe or less severe compared sa Dengvaxia. Opo. Okay. Doc, magko-commercial muna tayo ha. Magbabalik po na kami mga kaibigan for some takeaway sa ating discussion ngayong umaga. Di po sa Radyo Klinika, sandali lang po, makalipas lang ka nagkaperang patalasta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Kidney Care Time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall.
Alright, balik kita mga tugang sa programa with Dr. Leo Nardini Messina. Dr. Leo, balikan natin si Dr. Leo mga kaibigan para for some takeaways, no, para ma-reiterate sa atin ang mga pwedeng gawin. Dr. Leo, please. So gusto natin emphasize ulit, so key takeaways natin para sa araw na to. Una, Opo. no, na ang dengue po ay isang mosquito-borne na sakit na nakukuha sa kagat ng lamok na Aedes aegypti or Aedes albopictus. So ang sintomas ng dengue ay napaka non-specific. Yeah. So hindi po lahat ng batang may lagnat ay dengue agad, pero hindi po ibig sabihin na neto na hindi na dapat isipin ng dengue. So kapag may sintomas na iniisip natin ay dengue, magpakonsulta po agad sa inyong mga pediatrician o sa inyong mga doktor. Pangatlo, tandaan natin ang mga warning signs ng dengue na in-emphasize natin earlier. So i-emphasize ko lang po ulit para sa ating mga manonood, tagapakinig. So mga warning signs or red flag signs ng dengue, una po, no, sobrang pananakit ng tiyan, persistent or tuloy-tuloy na pagsusuka. Pangatlo, na panghihina, sobrang panghihina ng katawan, pamumutla, pag-uunti ng pag-ihi, at sa CBC, sa laboratory test, makikita ninyo yung paglapot ng dugo at the same time pagbaba ng platelet. At huli, hydration, no, pag-iinom ng sapat na fluid, close monitoring ng pasyente, ng clinical status, ng ihi especially, at signs of dehydration ay important sa isang pasyenteng may dengue, at laging important ang prevention. So ulitin natin yung 4S strategies ng ating DOH: search and destroy, self-protective measures, seek early consultation, at support fogging. So kailangan nating tandaan uli, ang dengue ay preventable, maiiwasan. Ang dengue po ay treatable, magagamot, at early recognition can save lives. Iyon, opo. Tamang-tama. Sa may mga gusto kang i-shout out dyan. Ay! Baka nanonood yung mga estudyante mo sa AMEC. Sige po. Una Mm. ko po muna syempre yung i-shout out yung family ko po, Yeah. parents ko, mami, si mami po na may biyahe ngayon, tatay ko kasama ngayon sa studio, mga kapatid ko, for sure po yung kapatid kong isa magpapa-shout out, si Renzo. Hi Renzo. Mga kaibigan ko po na nagso-support ngayon, mga nasa Manila, Yeah. mga batchmates ko sa residency, college friends, high school classmates, talagang nag-greet po. Yeah. Sa mga staff namin sa Bicol Christian College of Medicine, sa Dean's Office, si Doc Elmer Linaw, mga estudyante ko po, second year, third year, hello, clerks, clinical clerks, hello din, and sino pa, mga staff ng mga pinagkiklinikan ko, especially mamaya nasa Sacred Heart Clinic. So hello po sa nakikinig ng mga nurses namin. Sacred Heart Doc dito sa sentro. Yan dyan po Anong sa- oras bang clinic mo? Alas 10. Alas 10 na. Tamang-tama. May Tama oras po, mo para tama. mag-breakfast kayo ni Papa mo. Sacred Heart Clinic po, alas 10 si Dr. Leo. And then saan ba po Doc kayo nag-clinic? Yung sa Sacred Heart Clinic, nandyan po ako sa Friday, Saturday ng 10 to 12 noon. Sa ACE Medical Center, nagki-clinic din po ako. Wednesday, whole day. Opo. And Friday ng hapon, nandun ako. And later this afternoon, Daraga Doctors Oho. Hospital. Nandun po ako every Monday and Saturdays ng hapon. And shoutout din po pala syempre sa mga ka-members ko po sa Philippine Pediatric Society Bicol Chapter, sa Opo. aming president po si Doc Eva, and ang ever supportive rin po naming past president, si Doc Julie Salvosa Yan. po. Oo. Kilala ko po yan. Dr. Jolie, salamat ha. At saka kay Dr. Gigi. Tama. Kay Doc Gigi. Sa inyong presidente po sa Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter. Maraming salamat po sa inyo ha. Until next time po, Dr. Leo. Okay po. Until Salamat next time ha. po. May bodyguard ka ngayong umaga. Basta po, kung gusto nyo hanapin si Dr. Leo, magpa-check up po kayo doon sa na-mention niya ng mga hospitals and clinic, no? May time po siya, hanapin nyo para po sa, sabi nga, pangangalaga ng kalusugan ng inyong mga anak, isa po siyang pediatrician. Sige Doc, maraming salamat po sa inyo. Thank you rin, Sir Henry. Until Thank you rin next po time, sa nakikinig Salamatan. sa Radio Clinica. Yes, thank you so much. Mga tugang, masunod na po, Oragon Bicol, kasabay si Pading Alarmario. Ako po si Henry M. Goodbye. Marinaga po sa Nogabos. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ngunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Light of Hope Foundation, in partnership with DZGB, bring you Ako Ay Pilipino.